favorite Coffee Sandra. Once again, it's Friday night, it's Karaoke night. And again, I would like to introduce to you my lovely co-host for tonight. Ayun, lovely, narinig yun. Ganda. Magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening. Ang mga bibigyan mga sa damit namin kasi nag-iintay Oo, pa kasi kami. same, kaya kada nilalabahan. 10% lang 10%. Nahihiwan? Ito, ano, Naiwan sa laundry, kaya diba? Ganyan, pagka umahanap ng mga sale, kaya pag nilalabahan, medyo tumasagal. Ay, hindi naman, medyo... Meron naman yan. Nakatago lang. Oo, para pag nalaman ulit, hanggang dito na lang. Yan yun. Susunod, bibili na kami ng mga clothes, mga, ano ba yung regular price? Oo. Ano? Ay, galing mo ah! So, bakit? Extra edition ba? James Bond ka ba? Nakikita mo? Siguro yan, siguro. Sige ko yan. Thank you po sa yung lahat, Friday night. O, di ba? Ano gagawin natin? ko yan. Kakataba tayo ng bayang magiliw. Kaya niya pamilya na ako tutulong sa siya na lang mahala. Diba? Ay siya. At masyadong seryoso ngayon, Mr. Bean. Ano meron? At may hikaw ka pa? Ay, ito sorry, medyo up close and personal na kami dito. Hikaw, sabi ko, healing. Hindi, alam mo kung bakit. Kasi nakalimutan niya yung willing niya. Oo, yun pala yun. Yung mga wedding ring tinatago niya. Kunyari, hindi Pag ka nasa kapistaan, tinatanggal. O, kaya hikaw, dala mo yung Hindi. May GPS yan. Nasunod yung music. Para nalalaman kung nasaan talaga siya. Ito yung birthday boy. Birthday boy. Ayan, ready? Kasa na tao. Kaya ko na yan. Ikaw ang next time. No, dito lang. Pero, saka Shamara. Pwede din Shamara. So can she blow candle with that Roland? Gusto naman yung pogi yan. Hindi naman nabigyan. Kailangan Why don't you put it together? Why don't you put it together? No, light them both. You have to blow in here and run over there. No, just one place. One place. Where's the lighter? Well, just one place. Last, ano ka muna dyan? So you and Roland. Mr. Roland. Okay. Okay, we would like to sing happy birthday once again to Roland. Thank you so much. It was my birthday last Sunday. Yes. So we're both Shamay. Please sing along with us, guys. Pero pakitugtog naman ng ano dyan, ng happy birthday. Happy birthday! Ayun nga, itong mga friendship, oh. Ang ganda ng mga nagsisidatingan. Okay na dito. Ayan, happy birthday kanina. Pero, sakihan mo na. Happy birthday. O, bago maluso yung ano ka. English, You're gonna go behind her. What? Welcome back, guys. Where it's supposed to be? O, nag-sideline muna ito. Oo, nag-sideline yung isang busy. Ayun. Ayan, Rowan. Let's hold our hands here. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Roland and Shamara. Happy birthday to you. Roland, happy, let's go. 1, 2, 3, whoa!
sa sponsor na Yeah, cake. no, thank you for everybody. Thank you everybody who's here with us. Oh, yung mga team nyo daw dyan, pwede na dito. Joke. Yung maraming cake. Thank you guys! Happy There's birthday also ulit. Sige, sige, tuloy na to. Go na kayo, Ross. Ikaw nagasang mag-ano. Kumanta ka ulit. Kanina kayo, kayo mahiya, bayaran niyo pagkatapos. Matapos ba?